Hello mga Yenyans! Ang vlog natin ngayon is titingnan natin yung pag-harvest ng fish pond. Okay? Pero bago ang lahat, intro muna. Okay? Welcome to my YouTube channel. This is CBTV. Don't forget to subscribe and like. And good morning. Ito pala yung ano pangalan mo, bro? Michael. Si Michael yung yung isa sa mga dito mag-harvest. Hello mga Yenyans. Puntahan natin yung makina kung anong ginagamit sa pag-harvest para yung tubig kung ilipat sa kabila. Michael, hi ka, hi! Mga Yenyans, yun yung ginamit na makina. Ayan yung tubig. Sipin yung tubig dyan, ilipat dito kabila. Ayan. Ano yun? Bali, dalawang makina yung gamit. Dalawa. Okay, mga Yenyans. Si Dumbe, Ren, saka si JC Boy, saka si Chupilo. Ano pala gagawin nyo dito, Ren? Magagamal kami. Gimbal. Gimbal. Kukuha isda. Kung isda, okay, Dumbel. Para mabusog yung... Sila yung mga kaibigan ko sa tabing dagat. Sila yung mga barkada ko. Andito sila ngayon kasi... Ren, bakit kaya andito ngayon? Di ba may huli sa dagat? Wala. Walang huli sa dagat kaya sila. Dito sila kukuha ng anong kunin nyo dito? Yung Tilapia. Tilapia. Para mabusog yung mga pamilya. Masarap. Mabusog ang pamilya. Grabe, Dumbbell talaga. Sige. Mamaya, abangan natin silang apat kung marami silang mahuli mamaya. Okay? Opo.
Kaway ka Batnot, kaway ka. Tadi mo tinggal ya, di ka? Tadi mo tinggal di ka ini, Jessica. Datang. Ayun. Awas, di pa. Ilalim. Yan. Gamay, ano. Ano? Jalan. Ayun. Pare! Pare. Ano yan pare? Ano yung ginagawa mo pare? Pang 100 na truck na to, pare. Grabe, marami! Dami. Marami talaga. Sino kasama pare? Sino kasama yan? Ha? Sino kasama mo? Si? Huwag mo muna kong bidyoin, pare. Samahan mo muna ko dito. Kaya pare. Tulong kasi ano. Kaya pare. Wala na yan, pare. Kaya pare. Yan, pare. Oh. Kaya pare. Oh, oy, buddy! Marami. Andiyan ka pare. Mo na to, galak makasaga. Tingnan pare. Sige pare ah. Makakit, pare. Dito ka pare. Pang? Isang Drum? Oh, Marami na pala yan. marami na, pare. Sino kasama pare? Si ano yan? Si? Arman Santos. Ay, Arman. Oh, Arman. Hi ka, Arman. Oh. Oh, sino yan? Si Oder. Tapos, sino kasama yan? Si Batnot. Ano Batnot? Kaya? Kaya. Oh, kailangan mo lang ano Batnot. Grabe, magaling kay Batnot. Ba't wala pang nag gimbal? Hi. So, Oh, ay kapatid ha. Ito si Buddy. lakay. Ay, malaki Buddy. Pulutan. Kaya pulutan. Masarap niyan Buddy, pulutan. Oh.
Malaki dalag! Oy, bali lan! Bali, malaki yung dalag! Gano'ng kalaki? Gano'ng kalaki yung dalag? Salungot ka rin may panganang mo. Oh, malaki! Sipa to. Ha? Saan dyan? Burok. Ha? Ay, Sirot! Sino kasama mo, Sirot? Sirot, yung kasama mo, si? Ano, mag-gibol ka? Ay, gibol ka? Oh, gimbol.